Hi guys! Ayan na for today's video. So ayan, so nag-gain na po natin yung 500 subscribers sa YouTube. So bilang isang small YouTuber, so sobra akong nagpapasalamat kasi nakaabot tayo ng 500 subscriber, no? So syempre, bago tayo magpatuloy sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe at saka click notification bell para updated kayo sa mga susunod kong video. So, ayan no, by the way, ako nga pala si Dukyang Vlog. So, nakatira po ako sa Barangay Maravilla Arellano Extension, Mga Tarong, Pangasinan. So, ayun nga guys, no, so sobrang lubos ako nagpapasalamat sa lahat ng FB friends ko, sa lahat ng aking subscribers, kasi bilang isang small YouTuber nga, sabi ko nga sa inyo, so sobrang hirap. So, may mga ano rin kasi sa YouTube na bawal kang makipag-sub to sub kasi talagang babawasan ka rin ng ano ni Lolo YouTube ng subscriber kasi ayun po kunyari makikipag-sub to sub po kayo. So, sobrang hirap po kasi talagang kahit anong gawin nyo, talagang babawasan ka ni Lolo YouTube sa subscriber. So, sobrang laking thankful ng aking Facebook sa mga FB friends ko kasi isa kayo sa nagpadami ng aking subscribers. So, ayun nga guys, no, nung July 9, 2022, so, ayan, so, nag-email sa akin sa YouTube dahil nag-request po ako sa kanya. So, ayan po, presented Dukyang Vlog 500 subscribers by YouTube. So, ayan po, nag-request po ako na pagpagawa ng brown button. Tapos, pinalagyan ko na lang din po yan ng frame po. So, ayun nga guys, no, sobra akong nagpapasalamat sa inyong lahat. Dahil dyan, meron akong inhandang espesyal na regalo para sa inyo lahat. So, everyday na tayong mag-upload ng ating video. So, yung kung mapapansin nyo, meron tayong bagong pinost ko kahapon. Yung nga po yung taong grasa. So, everyday po, may mga video na po tayong mga ganon. So, everyday na naman sa mga susunod na day. Maraming day, ganon. So, marami pa kayong aabangan na kwento na iyong kakagaliwan. At syempre, marami kayong matututunan sa aking mga video. So, ayan no, bago tayo mag-end dito sa aking channel. So, meron din ako i-share sa inyo. Meron tayong 4 na vlogger. So, ayan pang pang-5 po ako. Kami mga future vlogger ng mga Tarem. So, ilalagay ko puro dito sa description sa baba yung pangalan po ng kanilang channel. Tapos kayo na po yung bahalang mag-research. So, ayun guys. So, sobrang thankful po ako sa inyong lahat. So, maraming salamat po sa lahat ng nag-subscribe sa aking channel. At tulungan din po natin sila para mag-gain din ang kanilang mga YouTube. So, yun lamang po mga kadukyan at maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang sa uulitin po. Paalam! Bye-bye!